Tama kayo. 안녕하세요. 아웃 픽사예요. 스타일러 픽사예요. 계속 가네. 안녕하세요. 아웃 픽사 먹방 소세지. ikaw lang ikaw. Sosis ikaw. 안녕하세요. 학교에서 가요. 학교 가운데야. 오늘은 이렇게 학교 가는데 kayo mga. Uy, kung gawin mo nila mga cookies, mga brownies. Mga ubilag kayo. Lamig kayo. Kani mo pa. Hoy, pagtawas mo nila. Cookies, pagtawas mo nila. Ay, kalamig.